Mula sa bayan ng San Quintin, 20 minutes lang ay makakarating ka na rito sa Sitio Parasapas, Barangay Cabangaran. Welcome! At samahan mo pa ng 5-minute hike, matatanaw mo na ang rurok ng Parasapas Hill. Just like New Zealand, ganyan ang vibes dito sa Quintin Hill sa Sitio Parasapas. Tara, silipin natin! Wow! Super green. Kaya na to. Konting lakad pa. Konti na lang. Kaya na to. To the top. Medyo nakakapagod yung akyat natin, so kuha muna tayo ng bayabas. Hindi pa siya. Finally, nandito na tayo. And grabe, tignan nyo naman yung site. Matatanaw natin ang Caraballo Mountains and merong mga open rice field at ang Dipala River. Ang lawak ng Caraballo Mountains. From there to there. Oh, diba? Ang ganda. Ay, ang ganda ng sarap ng hangin. Dapat na mag-sunset. After our hike, buti na lang talaga at meron tayong makikitang ganitong view. We can just chill, can just relax, sit here, and appreciate nature. Pag nandito ka sa taas, talagang mararamdaman mong at peace ka. Do your TikTok chant over the hill, o diba? Marami pupunta dito na mga bikers. Pasyal. Minsan natutulog pa sila dito May magtin sila, nagluto-luto. Roaming around San Quintin reminds me of how small we are and how gigantic nature is. Nandito tayo ngayon sa taas ng Quintin Hills. After nyong mag-picnic or mag-chika with friends, you might want to end the day looking at the beautiful sunset. And it is truly breathtaking.